back to my channel, Affordable Recipes. So for today, tuturuan ko kayong gumawa ng isang recipe. Isa sa mga sikat na street foods dito sa Pilipinas ang Calamares. So, makikita rin siya sa mga resto bar or restaurant. Masarap siyang papakin and pwede rin siyang gawing ulam. Kaya naman, ano pang ginagawa natin? Mag-start na tayong magluluto. Okay, so ito yung ating squid rings. Ang first step natin is lalagyan natin itong squid rings natin ng salt. Lagyan natin ng salt ang ating mga squid rings. And then, lagyan na rin natin ng pepper. So, pampalasa to. And after nyo maglagay ng salt and pepper, mix nyo yung ating squid rings. So, make sure na mahalo yung salt and pepper dito sa ating squid rings para lumasa talaga siya. Okay? Ayan. So, ngayon na nahalo na natin yung ating squid rings. Okay, guys. So, after natin lagyan ng salt and pepper itong ating squid rings, itong ating flour, lalagyan din natin ng konting salt and pepper as well para mas lumasa siya. Okay? So, pag nagpiprito kayo, guys, lagi nyo lang tatandaan yung word na Feb. Okay? So, ano ibig sabihin ng Feb? Flour, egg, and breadcrumbs. Okay? Okay. So, next is, lagay na natin siya dito sa ating all-purpose flour. Ayan. Then, lagay natin siya dito sa ating egg. Last is dito sa ating breadcrumbs. Okay? Kailangan ma-cover siya ng breadcrumbs. Okay. So, ganito dapat siya. So, lagay na natin siya dito. Yan. So, another squid rings. Lagay natin dito sa flour. Okay. Then, lagay natin dito sa egg. Okay. Breadcrumbs. Guys, so ito na yung ating breaded squid rings. Pwede na natin siya ngayong iprito. Natin kung mainit na yung ating mantika. Ayan. So, pag nilagay nyo yung stick and nag-bubbles na siya, ibig sabihin mainit na yung ating mantika. Or kumukulo na siya. Pwede natin ilagay ang ating squid rings. Dapat mainit na mainit yung ating mantika para hindi humuwalay yung ating breading dun sa ating squids. And dapat, konti lang yung ilagay natin para ma-maintain yung temperature ng mantika. So, pag golden brown na yung ating squid rings, ibig sabihin, luto na siya. Okay? Fried squid rings. Grabe, amoy pa lang. Masarap na. Kaya naman ngayon, gagawa naman tayo ng isang masarap na sausawan para sa kanya. Okay? So, ito yung aking hiniwang bawang at sibuyas. Lalagyan lang natin siya ng vinegar. Okay? So, syempre, any brand naman pwede. Okay? So, since konti lang naman to kasi pangkain lang yung gagawin namin ngayon, pero kung ininegosyo mo siya, syempre, mas maraming gagawin mo. Yeah. So, pwede na yung ganyang karami. Okay. Then, after natin ilagay yung suka, maglalagay tayo ng konting salt. Okay. And then, pepper.
natin siya ng, yan, 1/2 tablespoon ng sugar para mabalance yung flavor niya, yung taste niya. Parang maparaming sugar. Hala, sarap. And then, para magkaroon siya ng konting kulay, lalagyan natin siya ng 1 tablespoon lang ng soy sauce. Yun. And then, haluin lang natin siya. Okay. So, kung gusto niyo ng medyo maanghang, pwede niyo siyang lagyan ng sili. But since kami may mga batang kakain nito, hindi na namin lalagyan ng sili itong aming sausawan. Okay. Okay. So, super sarap niya. Okay. Okay guys, so tapos na natin yung ating squid rings. Yung ganito karami is pwede siyang i-serve ng dalawa. Pwede siyang gawing 2 servings worth 150 pesos sa mga resto bar. And sa street naman, yung mga nakikita natin nagtitinda nito as street foods is binibenta siya ng 2 pesos each. Okay? Masarap siyang papakin, masarap siyang ipulutan, at masarap din siyang gawing ulam. Okay? So try niyo na sa mga bahay niyo. So guys, kung like niyo yung video natin ngayon, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka palagi sa mga video na ginagawa ko. And like niyo na rin tong video natin. Okay? So, see you on my next video.